mechanics kay paunhanay o burot sa Macau Initial Team. With dapat usupod pa niya Speed Eating Challenge o Macau Imperial Tea Milk Tea Challenge. Yes, yes, yes! Are you ready? We are ready! Come on, ready na mo? Ready na mo? Alam na mo? Alam na! And time starts. Wait lang. Ano? Sa 50. Sa kasa, basta mahurot na lang. Basta mahurot. Basta mahurot. Bagay dapat hurot yung tayo. Okay, patuloy na mo yung musika ng pangkala mo. 3, 2, go! It was at this moment that he knew. He fucked up. Hala, pati. Nabuwag ka ako, Noy. Nabuwag ako sa case mo eh. Yan na, daw mo kaya kami, nilalalim na. Mine is chocolate. Left, right, white. Eh, ma'am. Mocha cake. Wala siya. Balo naman daw. Like ko rin mga batang pasawan. Lahat ay bibigay. Kapag niya mga Nakalakay. Batang gusto mo eh. batang pasawan. Lizzy! Utap na yun! Batang gusto mo eh, version Lizzy. Batang pasawan. Bilis. Ay! Nakalakay. Batang gusto mo eh. Gago. Ngayon na. Kami na ulit. Kapag imukbang niya mo. Moro ni challenge ka, walang dali ang buwan na. Eating nga, wala dali. Piniting, ano yung kikikita sa kanan. Busog tayo. Parang ginagawa na kumakaya din ay, pero maganda na umasan. Cheers, bro. Ang challenge sa day, kinsay unang buburot sa mua after sa pila ka months na pala. Naman yung buburot tayo. Electric na alam ko. Kaya magsisi na dahil. 1 month ang kinahon na siya, hindi ka buburot. Tapos, next na naman challenge natin. Extreme. Speed eating challenge. Level up. Isang parang dito. Left.
Batang Bataway. Mani. Mani, patapasaway mani. Wala pa na buhay. Wala tutong balungos. Wala yung kasun. Batang Bataway. Datay sa tabay. Dumadata ng mga Batang Bataway. Sana ko. Hawak kamay. Kapag pwede kapag. Help! Apa dito? Siya ba yun? Manyak mo. Ang aso mo tao niya? Parties mo pa. Pasti mo patay. Pagkaman mo kung hindi na nabili. Ano ba matataas ah? Alas ko ba niya matataas? Yung lahat pala yung gagawin mo. Katiktok ka. Sabay, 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 mabilis at taon. Next time guys, mas nice din sa among mga pagkasana, mga tubag web na kakaon ni ano damutan sa manog dato kasi ni Kuya Kokoy. Mga sekreto, ano ba pa kasi ang Yaya? Ang sekreto ni Amin. Ano nga, wala siya sa taas. Oh, hindi kaya ako abot sa kuha pa. Ayaw kayo ng mga pagkama-amigo na. Eh, kasi yun sa niya pagbintay nga, lokal lang niya mo yung Sa sikat. train Ah, natin. Charla. Tuloan ta mo guys kung sa anong Catherine Bernardo matulong. Correct. Say, yan. Tura pa tulog na train. Kaya sige, kasi wala din Walang mapasok. Oh, lain. Malilo ko na. Paano siya mag-CR? Ano ko? Paano mag-CR si Catherine? Ano gapon ka lang? Hindi ko pa na. Dinig na rin. Kasi Ano, ganun. dinig? Kasi ganun. Kapal na mga kapal. Oh, utang ba? Ano? Oo. Pinakala rin. Ay, pinakala. Sige, ito sa TikTok ganun. Nasaan? Umalis ka yung number. Yung number. Pero umalis ka naman. Pakitaan to nito maka-Sarah Sarajig. Ano yung Sarajig? Kasi yan ta mag-sitting no, mag-ano ta Totoo ba na doon, Bika? Sarajig. Sa Sarah G. Kailangan naman Sarah G. Sa Sarah G. Kamusta mo bang nakay pag-parang na, diba? Movie, ito pa ako na Unforgettable. Yes. Nice kaayo. Kasi nagkadali sila sa hero. Ito dito, nga naman ang hero. Flower singer. Ang hero, ang kalag sa tao niya, tawag siya. Red flower pa rin. Uy, good lovers si Sarah. Red flower si Sarah G. Kabalin ako. Nag-issue siya ng mahal. Nasa Regine Velasquez. Normal siya, di ba? Dini, uy. Special girl. Special contract. Dini, uy. So, masigla na siya, di ba? Mura, gamay. Pero ang hero, ang nakasulong siya. Kasi napangan siya sa putik. Si Regine Velasquez na nakatabang niya.
Ano ba siya? Dili si ano mo sara ginasya iro. Oh. Ang iro ang pen ano sister sa liver ang iro sa iyang lola. Tapos Pero ano? kan mo eh, wala. May picture dito nga. Yung sa yung lola. Kung masubot ang ito dito, dito pa siya pula. Miss mo sa ano yung lola naging mabuting ka sa taong municipal. Umulan. Man, gusto ko ni. Aman. Wala na yun ito mga pagtiti. Takso. Sige. Mani, anong aabangan namin sa'yo? Actually, Babangan. Manuling ganda, ha? Magat Jerome. Magat jacket. Kamusta Mani? Sa mga bago para abangan lang mo? Actually, as of now, naglaylo ko na itong bookfin. Kasi, Why? Why? kasi si medyo, naglaylo ko na ito kasi ayaw nag-CD sa akin na mag-bookfin ko na ito kasi, Bakit ano ito? Saya yun. kasi medyo sobra-sobra na ang pira namin. Nabigyan mo naman ako. Bakit ka nagsusulat? Kasi, naghihirap ka ba? Marami. Okay. May lindol. Uy, ako. Walang ilaw. Well, let's go home. Hindi na napili ko yung mga alam ng Chanel. Ang ayan, oy. Oh, gusto ko yun. Oh, di na ako. Hindi na ako kaya. Sabay na kami sa tuto. Ako sa milky. No, narik kami sa tao. Ako ito sa milky. And the winner is YAYA OZAWA. Yay! More cheesy to come. We're drinking more good sa gusto to come to YAYA OZAWA. Palasuhang Worth 50 pesos. Imperial Challenge. Ayan. The best milk tea in the town. In town. Macau Imperial Tea. So visit us here at SM Nana Premier at the second level. And I am a Prisa on second level also. And there you go. Ano yung paborito sa amin yan? Sa Macau Imperial Tea. This is my favorite cream cheese OG and this cream cheese Oreo milk tea or cream cheese OG matcha. Mine is different from KOKOY Market. Mine is Choco Oreo and matcha. Sige, ayan na to. And yours? Creamy Oreo milk. Sana Oreo. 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 Creamy Oreo milk. Cheese and And? Like, ginawa ka na ni Bern, no? Wala akong Kaya lagyan. na nagyapon. Like, no. Mas eating. So guys, abangan ninyo ang mga next vlog. And kung na may gusto request na sabayo na mong tatlo gihapon, comment below sa gusto niyo request na gusto niyo na i-treat na mong tulo. And for questions or suggestions dun sa mga gapuan na content or our Challenge. comment below. Okay, so we're done. Yes? Once again, mga pamilya, this is your DJ KOKOY. Annyeonghaseyo. Kanin para sa Next to. And once again, this is your Annyeonghaseyo. Kumusta na mga kanin? DJ KOKOY Martin Puriano po saya. Pagstop ko ko vlog. And from August Vlogs, my name is YAYA OZAWA. Inyong hashtag, Tulila Magotera. Okay, guys. And amazing vlog. And take two. Take two. And amazing vlog. Ami Paler sa YouTube and Facebook and
at this moment that he knew. He fucked up. Ikaw lang ang pinaka. Hi, te. Sorry, Katie, sorry. Sorry kay te ha. Nga natagak na mo ang kanyang cellphone, te. Natumbahan. Uy, natumbahan ni guys. Guys, nahiwi. Guys, nahiwi ako ano guys. Ang tripod guys. Visit ha. Abi na kung karang super to ba? No, mo-trending man gud ni, mo-trending gud ni. Magsuri mi para sa imo, sorry jud kayo ha. Hindi na, wala po. Mama na rin yung suri. Grabe naman pinag-bless ka rin, no? Basta kay gapnod jud ka, igapnod ka. Bilas na tayo. Kaya yun. Ako, wala pa ng ulo. Pagkato ko mo kaagi, nagsorry na ko. Kita mag-adjust eh. Kung ipadaw din kay. Ako ang mga nangagi din kay action. Kita baka na mong cellphone. Wala mo kapulugan guys, kay pila ni cellphone ni ano ni. Kabalo ko kay pila ni cellphone ni Kokoy Martin. Naan, sa 40,000. 40,000. Dili. 70. Uy, wala pa talaga lang. Ang cellphone ni Kokoy Martin. Buka, buka. Ang cellphone niya guys, ang tagpila ni 70,000 tapos ako motor, pariyarag presyo siya ha. Bye-bye. Bye-bye ako po no. Bye-bye, bye-bye. Salamat kaayo.